Okay, ang ulam natin ngayon mga beshi ay salmon. Ang gusto ko sa menu na to, ang bilis lutuin. Lahat ng ingredients na gamit natin ay quick cooking. Katulad ng cream, ng cheese, ng spinach, and of course, even itong main ingredient natin na salmon ay ang bilis maluto. Within 10 minutes, makaka-create tayo ng dish. Ang lulutuin ko ay Tuscan Salmon. Sa mga working dyan or OFW katulad ko, di ba ang gusto natin yung madaling lutuin para sa mga baon natin. So nakikita nyo naman, dinry ko yung salmon, tapos sinisison ko siya ng salt and pepper, tapos ipa-fry ko siya ng slight lang. Maglalagay ako ng konting oil. Then, i-fry natin to. Mabilisan lang po yung frying. Mga 1 minute each side lang po yung pag-piprito natin. Ipapress po natin pag ganyan para even yung pagkaluto at saka yung shape ng fish natin. Then, babalik ta rin ko na. As I've said, 1 minute each side lang. And then, ito na po, after frying. Ngayon, on the same pan, babawasan ko yung oil. And then, maglalagay ako ng mga 1-inch cube na butter. Magsosote tayo ng garlic and onion. Maganda po sana kung white onion ang gamit natin para hindi magkakulay ang ating cream. Kaso wala talaga akong available, kaya ito na ang ginamit ko. Ngayon, ilalagay ko na ang ating sun-dried tomato. Buo po yung tomato natin, kaya dinurog ko siya ng maliliit. Ito po'y mabibili natin sa supermarket, nakalagay sa lata. Sun-dried and peeled tomato ang nakalagay sa label. Ngayon maglalagay ako ng mga 1/2 cup ng vegetable stock para sa extra layer of flavor at saka para maluto ng maayos itong ating kamatis. Yung atin pong creamer, hindi muna natin ilalagay kaagad kasi mabilis ma-overcook yun. Okay, dahil kumulo na siya, ilalagay na natin ang ating cream. Maglalagay ako ng 1 cup cooking cream. And then, isusunod ko na ang ating grated cheese. Buo pala siya. Iga-grate ko pa lang. Charot. Tapos, i-mix lang natin. Medium fire lang kapag nakalagay na tayo ng cheese at saka cream. And then don't forget your paminta and salt. Feeling ko kulang yung cheese, dagdagan natin. And then isunod na natin kaagad ang ating spinach. Mix, mix, mix. Try natin. Okay na. So, ibabalik ko na ngayon yung pinray nating salmon. O diba, solve ang kainan ng family natin mga beshi. Pero ako, 1 week baon ko na ito. Diba, ang sarap. Bali, isi-simmer ko lang to ng mga 1 minute more. And then, we're done. Ito na po ang ating Tuscan Salmon. So, thank you very much po sa inyong panonood. Hanggang sa muli po nating home cooking.